morning, guys. Kain tayo ng pansit. Halika na, pansit. Pansit muna tayo kasi mahal na daw ang bigas. Masarap ang pansit. Luto ni Jojo. Masarap. Mayroon siyang ang pansit, ang sarap niya. Specialty ni Jojo ang pansit. Doon. Dapat hindi na lang. Ayaw doon na ng gulay. Sabihin na. Ayaw ko yan. Ha? Ayaw ka din. Asan? Wala akong nakikita. Kain tayo, guys. Unahan mo si ate. Bully na naman sila, guys, kasi wala na namang wifi. Masarap nga eh, pagkakain mo. Ang wifi? Natagin mo kung magalayo. Masarap pala ito ng pansit, no? Para siyang... Asa man ang kalamansi? Sarap. Ang hapok yung pansit. Okay. Kayo, hati tayo isda. Sige, thank you. Harap. Sige. Uy. Ako nagkaon. Martigas yan, nakala mong ganda. Sa pen ng karot. Hindi pa ngayon. Kain tayo. Wala. Nagpalit siya kay Jolivina. Jolivina. Ate, hindi na. Kailangan mo ba? Pinili mo lang eh. Ako nangita-ani, kukuha. Bakit pinili mo yung atay mayang? Anong ginawa? Ginawa ko yung dun sa kawali. Pinili mo. Ginawa ko sa kawali to. Wala kang tubig. Ito, tita, may atay. Okay na ang atay mo. Ay, kaya ang atay niya. Meron pa yan. Nagpalit na isa ti Jovina. Sinasabi mo na pinili. Oo. Hindi, you're so biased. No. Sa mga sinulat ko na para sa